Morning mga katrabaho, bali part 9 na po tayo ng paggawa ng sidecar. Maraming salamat po sa umabot sa gantong part. Sana hanggang sa matapos yung ginagawa natin sidecar, nandyan pa po kayo. Lang po. Bali, gagawin natin yon. Babaliktad din na natin yung sidecar na ginagawa ko. Gagawin natin yon, lalagyan natin siya ng tubo, pang ilalim. I-update yun na lang mamaya. Bali mga katrabaho, iyon yung lalagyan natin ng tubo sa ilalim. Kailangan natin siyang baliktarin kasi ito, tutupiin itong siding. Iipitin niya ng tubo. Bali, yan na siya. Babaliktarin ko lang muna. Nakabaliktad na po. Bali mga katrabaho, ito yung ating tutupiin. Ayan. Tutupiin natin pa ganito. Tapos dito mga katrabaho, maglalagay tayo dito ng flat bar. Kabilaan po yon. Pagkatapos po ng flat bar, dinatupin na po natin siya, nalagyan natin flat bar. Yung tubo na po ang kasunod, yung nakandito. Yung papunta dito sa may puwetan. Bali, update ko na lang mamaya. Nakatupin na po. Ayan na po yung pinaka ano niya. Tapos, lalagyan natin dito ng flat bar. Papunta dito. Tapos lalagyan natin ng tubo. Yun niya, yung kanina. Tapos pag mag-aano pala kayo nito, sa siding tayo magsimula. Bali pag na tutupin nyo siya, ipitan nyo ng ganito, siklam, tapos naka-angle bar. Para hindi lumobo yung pinaka dito sa gilid. Kasi pag lumobo, wala, pangit tignan. Bali na i-update ko lang. Pakita ko na lang pag nakakabit na yung tubo. Nakakabit na siya ngayon. Inipita ko rin siya ng angle bar. Para yung pinaka, ano niya, yung pinaka gilid to, hindi kumawang. Para dikit-dikit. Tapos, meron tayong customer ngayon, gwapo. Dumating. Papakita ko lang sa camera. Ayun, oh, nahihiya. Shoutout kay Pops Dennis. Oh. Kaway naman dyan. Gwapong-gwapo eh, oh. Bali, gagawin natin yun, yung kanya. Titigil muna tayo dito. Bali mga katrabaho, ngayon lang natin natapos yung ginawa natin na kay Pops Dennis. Bali, hindi ko na ibinidyo at saka hindi ko na rin kinuha na ng picture yung pagkatapos. Bali, pinagawa niya sa akin yung pang motor na bubong. Bali, eto na tayo, balik ulit tayo sa video. Kung napapansin niyo yung flooring, bali, yung ano niya, yung pinakasahig niya mismo, hindi pa nakakabit. Kasi may babawasin pa tayo dun sa mga part niya. Bali, eto, ilalatag ulit natin siya. Bago nyo siya latagan ng bareta pala, di ba, lalatagan nyo siya ng bareta pa ganyan, sukatin nyo na yung flooring, yung mga tatabasin. Pakikita ko sa inyo yung mga tatabasin. Bali, papatong nyo siya dyan sa ibabaw. Pag naipatong nyo siya dyan sa ibabaw, yung mga kantuhan, tatabasin yan. Pati yung mga pagtatamaan nito, to. Ito na sa kabila, teka. Ayan, dito tayo sa ilalim. Magtatabas tayo dito, dito at saka doon. Ganon din sa harapan. Ayan. Yung pinaka ano ng tubo, eto, magkakat tayo dyan para may pasok yung flooring. Pag hindi natin ikinat yan, hindi natin may papasok. Ayan, pati yan doon. Bali, update ko na lang pagka nakasukat na ako. Nakalimutan ko pala sabihin yung pinaka flooring. Iturnilyo nyo po siya sa ibabaw muna. Temporary lang. Para nakalapat po siya. Tapos naka-eksakto sa hindi nakakaliwa o kanan. Para nang sa ganon, pagkat nyo nung mga pag-aanuhan, pagpapasukan, kagaya dito sa tubo, wala siyang alpas. Andun pa rin yung turnilyuhan niya. Ganon din sa kabila. Kailangan nakalapat siya muna bago nyo siya tandaan kung saan nyo kakatin. Halimbawa, dito nyo kakatin. Iturnilyo nyo muna siya para nang sa ganon, hindi mabago. Ayan. Ngayon, pag na tandaan nyo na siya, pwede nyo natanggalin yung turnilyo, saka nyo siya ikat. Ito na siya, natandaan ko na. Yan yung ikakat natin para pumasok siya doon sa tubo. Sa kabilaan latag natin, ha? O, bali ito, lahat ng mga
mga katrabaho pala, hindi ko muna siya ikakat. Tinandaan ko lang. Pero, pwede nyo, kung kayo gagawa, pwede nyo na-ikat na rin, pwedeng hindi pa. Nasa sa inyo yun. Kasi ito, sa huli naman natin ilalagay itong flooring. Bali, kailangan lang natin tandaan kasi pag may bareta na siya nakabalagbag doon, hindi na natin siya mailalatag. Kaya, ina-update ko sa inyo na kung ano yung mga una, yun yung gagawin. Para nang sa ganon, hindi kayo mahirapan. Kasi pag kayong inuna yung ilatag ang bareta, tapos hindi nyo pa natatandaan itong flooring, mahihirapan na kayo ipasok to. Kailangan, naianan nyo muna siya, natandaan nyo muna. Bali, na-update ko lang po. Siya nga pala mga katrabaho, bali, dito sa pinakapapunta sa motor, eto yung papunta sa motor ha. Bali, ang sukat natin dito na nilabas, uno lang. Inches tayo ha. Eto yung metro, inches. Uno. And then sunod, sa pinakapang side wheel, yung papuntang bungo ng sidecar, ng side wheel, eto naman, 9. 9 inches yan. Kaya 9 inches yan, bali, para maluwag yung pinaka sa side nya. Pag nilagay yung side wheel, kasi yung iba, pag gumagawa, dikit, halos dikit na yung side wheel doon sa siding. Minsan nagkakaroon ng problema, nagkakatama yung siding natin pag dumikit ng gusto. Bali, yan ang iiwasan nyo sa paggagawa ng ano ng pinakaano ng bareta. Kailangan malayo siya sa siding. Bali, yun nga, 9 inches. Yun ang tamang sukat para sa akin. Tapos, dito pala sa bareta, hindi basta kasayan. Hindi basta nyo lang ilalapat, diretso, ayos na, hindi. Susukatin nyo siya dito. Doon sa likod ng flooring. Ayan yung flooring. Yop ko lang, sagit lang. Diba, ito yung flooring. Ayan, paganyan. Papunta doon sa likod, ayan yung bareta. Kung napapansin nyo, ito. Ito yung bareta. Ngayon, susukatin nyo siya dito sa likod. Magsimula doon sa likod hanggang dito sa papunta sa bareta. Kung napapansin nyo yung sa millimeter tayo, 19 ang sukat. Nang hanggang dito sa may guhit ng bareta. Ito ako napapansin nyo yung guhit ng bareta. Dito ko minsan nakuha. Ayan, ang kinalabasan niya 19. Kailangan ganun din sa kabila. Kasi hindi pa pwedeng ang bareta nakaganon o nakaganyan. Kailangan nakadiretso talaga ang bareta sa body ng sidecar. Kaya ganon, pag nilagyan kasi natin siya ng gulong, straight siya. Hindi siya nakabalagbag. May chance ang malakas kumain ng gulong pag nakabalagbag. Di baling umano kayo ng kaunti. Walang problema yan. Hindi man talaga nape-perfect yan. Paglatag ng bareta. Pero the best nyan, yun nga. Kuhanan nyo ng sukat dito. Pati doon sa kabila. Pagparehas na, yun na, okay na. Tapos, syempre, yung luwag nya dito. Tapos, ang sukat ng inches nito, itong haba ng bareta, 40. Kasi 30 yung lapad ng ating sidecar. Ginawa ko 9 inches yung pinakalabas, uno doon. Kasi dito, kaya may labas na bareta dito. Kung matatanong nyo, yan yung pagbabrakita ng flat bar papunta doon sa frame ng motor. Ito yon, nakabaliktad lang yan. Ito yung sa pinaka-toolbox natin eh. Dito kayo mag-uusli ng uno. Doon ay 9 para doon sa side wheel. Bali, in-update ko lang kasi ito yung pinakamasayla na part. Ito pa yung isa. Pag dahil nailatag nyo si bareta, no? Silipin nyo pala yung paglalagyan ng angle bar. Ito. Yung sa pinakabungo. Ilalapat nyo siya. Kung nakapantay doon sa may poste ng siding. Ayun yun. Kung napapansin nyo siya. Ito. Dulo nito. Kailangan nakapantay siyang ganyan. Pwede din naman lumagpas kahit konti. Wala namang problema. Pero mas magaling kung pantay. Ayan. Isusukat nyo rin yung angle bar. Para nang sa ganon, maganda yung ano niya, hindi na kayo magkakat. Abali, update ko lang pag naka-full weld na yung bareta. Basta lagi nyo tandaan yung bareta, napakasailan po niyan. Kailangan po talaga nakadiretso siya sa ano. Kaya kung mapapansin nyo yung flooring nyo. Yan ang lagi nyo chechecken. Tapos, ang next natin dyan, pag na-full weld natin, yung bareta, yung angle bar na dito. Sa pinaka-pambungo. I-update ko lang mamaya. Bale, ito pala yung kay Pops Dennis. Pumunta nga pala. Hindi ko nasabi.
papagawa niya rin pala yung bubong, pinaka tela. Ang ginawa lang natin kahapon, ayan yung pinaka ano niya eh. Ito tinanggal namin. Ito yung ginawa natin kahapon, tong buong to, lahat yan, isang buo. Yan yon. Ngayon, kaya niya inuwi pala, kinulayan niya muna. Yan yung bakal. Tapos, pabububungan niya na rin sa akin. Bali, lahat na nakakuha natin sa kanya. Ayan. Tapos, pag magagawa pala kayo nito, doblehin nyo lagi para matibay yung padiretso. Pinaka-brace niya yan eh. Ayan. I-update ko na lang pagka natapos ko ng bubungan. Bali, hihinto na naman tayo dito sa ginagawa natin. Eto pala, na-full weld ko na. Ayan. Ang susunod natin mamaya, kung matatapos ako ng maagang pagbubong, ay, hindi pala. Pwede pa pala. Nagpapatuyo pa pala ng pintura yon. Pwede pala natin isunod natin muna to, tong angle bar. Pagka yung magbubong na ako, sasabihin ko na para ikakat na lang natin yung video dito. Bali, na-update ko lang. Eto na siya mga katrabaho. Ngayon, naka-full weld na siya. Bali, pag nagwe-welding ako ng angle bar, ganyan lang. Pero, lutong-luto po yan. Tapos, kabilaan. Ayan. Ngayon, sisiguraduhin nyo itong puno na to, naka-full weld yan. Kabilaan din. Ganon din sa dulo. Yun, yung dulo na yon. Kasi, yan yung pinaka-importante sa lahat. Yan yung kailangan matibay. Tapos, kung mapapansin nyo yung dulo nito, yan, dapat para ano lang siya, pantayan lang. Para pag nilagay nyo dito yung flat bar, yung sa pinaka-bungo niya, magiging ano siya, tago na. Bali, ngayon, tuyo na yung pinaka-pintura noon, yung kay Pops Dennis. Ikakat ko na yung video dito sa paggagawa ng sidecar. Ito muna gagawin natin. Bali, i-update ko lang pag natapos na. Hindi ko rin pala pwedeng i-vlog ngayon yung para dyan kasi yung para dito sa sidecar ginagawa natin, i-vlog natin. Para nang sa ganun, hindi na uulit yung ano natin, vlog. Kasi dito sa ginagawa natin sidecar to, gagawa din tayo naman ganito. Gantong-ganto din. Itayin nyo na lang po yung pinaka-vlog ko doon sa part na yon. Okay na mga katrabaho, okay na yung pinaka-bubong niya. Yan, matapos po natin siya ngayon. Yan yung pagkabubong. Kaya pala hindi natin pwede siyang i-vlog kanina. Gawa nung i-vlog nga natin yung bubong noon para lahat, isa-isa natin, pati itong ganito, kung paano i-bend. I-vlog natin yan para makita nyo rin. Tapos, katrabaho, tingnan nyo yung kisame niya. Ayan, oh. Napakaganda ng kisame, oh. Walang kakulubo-kulubot. Ayan, tingnan nyo yung mga duktungan niya, oh. Ayan. Napapansin nyo yung mga gatla niya. Halos panapat lang, ayan, oh. Ayan, halos panapat lang siya. Tingnan nyo sa tubo, ayan, ganyan, oh. Yan, pag magkikisami kayo, ganyan ang maganda. Walang kakulukulubot ang kisame. Yan. Kitang-kita nyo naman. Yan, oh. Halos di makapasok ang langgam. Yan, bali, finish na yan. Hindi kasi natin pwede vlog. Gawa ng magbablog tayo tungkol din dyan pagdating dito sa isang sidecar na ginagawa natin. Abangan nyo na lang yung susunod nating ano na, dito sa sidecar na to. Yung pagbububong din. Ngayon, next natin pala dito, simula na ulit tayo, gawa nung tapos na doon sa isa. Next natin yung sa molye, dito. Bali, magwe-welding tayo dito ng bareta na isa. 9 inches din ang sukat, tapos yung molye nasa ilalim. May flat bar na 4. Bali, yung dalawa doon naka-welding. Ipapakita ko lang pagka okay na. Mga trabaho, ito yung pinaka-butas na sinasabi ko. Bali, 4 na flat bar. Bali, kinabit ko na rin siya. Sa 9 inches pa lang bareta na sinasabi ko, yun yung ipapatong dito. Siya namang i-welding doon sa pinaka-ilalim ng siding. Pero,
mga katrabaho, i-welding nyo muna to, tong ano dito. Bali, pakita ko na lang mamaya pagka naka-welding na. Yan na po siya, naka-full weld na. Yan. Kabilaan. Tapos, kakabit ko na. Pakikita ko na pag nakakasa na. Yan na po siya, mga katrabaho, nakakabit na. Bago nyo pala siya ikabit, nalimutan kong sabihin, umano muna kayo ng bareta, pumutol muna kayo para sa pangalawang bareta. Ito yung una natin kinabit. Yung pangalawa, kailangan meron yan. Kailangan mauna to bago yon. Ngayon, ang sukat nito, lumagpas ako ng 5 inches dito. Kailangan ganon. Kung maaaring higitan nyo, mas maganda. Pero, kung ganito lang ang bali ng siding nyo, 5 inches lang. Pero kung baling-bali, kailangan medyo mahaba ng konti, mga 6. Kung baling-bali, ah. Tapos, doon, nakatutok lang siya. Lapitan natin. Bali, yan. Dito, nakatutok lang siya. Tapos dito, sisiguraduhin nyo na naka-full weld. Yan dulo na yan. Pagkatapos nyan, lagyan nyo ng maliit na brace dito para nakakapit doon sa tubo. Tapos, yan na yung pinaka-molding niya. Yan, okay na tayo dyan. Nagbutas na rin ako ng flat bar para dito. Yan. Para dyan yan. Dalawa, pero saka na to. Saka na natin to i-vlog pagka yung ano na. Sa next, ano na natin to, next vlog natin. Nga pala yung ano, susunod natin, yung pang ano na, pang side wheel na. Yung pinaka swing arm. Bali, bubuhin muna natin siya. Napabed ko na. Ang bapan dito yon, lagayan ng gulong. Pakita ko na lang mamaya. Katrabaho, bali, binaliktad na natin yung sidecar. Itinayo na natin. Ngayon kasi, kaya natin itinayo. Bali, etong bungo, gagawin na natin siya. Lalagyan na natin siya dito. Tapos yung swing arm. Pero, una yung swing arm. Bali, pinabali ko yung swing arm sa machine. Bali, eto siya. Dito nga pala sa swing arm ng pang side wheel, kung napapansin nyo, tagilid pa siya. Hindi porkit dumaan sa machine, okay na. Hindi nyo na siya uunatin. Uunatin nyo pa yan. Ang pag-unat nyan, halimbawa, ang sukat na lumabas dito, kunwari lang ha, 6. Kailangan pagdating dito, 6 din. Ganon din sa kabila. Ganon din dito. Para pagtanto nya, hindi ganyan nakalihis. Mamaya, papakita ko pag naunat ko na. Unatin nyo muna pala bago nyo siya ikat. Kung mapapansin nyo, may sobra yan. May sobra siya dito. Unatin nyo muna. Pag okay na, yung pantay na siya, yung pag ano nya, saka nyo siya ikat. Kasi pag inano nyo agad, kinat nyo agad, may chance ang lumaki ang kawang nya. Mahirapan kayo mag-welding doon. Ayun lang, bali na-update ko lang. Trabaho, kung mapapansin nyo siya, diretso na. Ngayon, ikakat nyo na siya ngayon. Pagkakat nya, nakapinipit pa yan, nakaano pa yan, nakaganyan. Itatama pa ulit natin yan mamaya. Bali, update ko na lang mamaya. Mga katrabaho, kung napapansin nyo pala tong tubo, ang pagtama pala nito, di ba? Ayan, ito medyo mataas to. Ikakalang natin siya dito. Tapos hihilahin pa ganon. Ang sipat niya, mga katrabaho, kung napapansin nyo, ganyan. Straight nyo dito. Kailangan straight na rin doon. Pantayan sila nito. Pag hindi pa, babaguhin nyo pa. Yan, gaya niya, medyo konti pa. Ayan, medyo tuwid na siya. Yung isa naman, yung sa kabila naman, pipihitin natin pag ganon. Ngayon, sisilipin ulit natin. Ayan, gaya nyan. Lihis. Itutuwid naman natin siya pag ganon. Kakalang naman natin siya ulit. Ayan, pag ganito naman.
Yan, kung mapapansin nyo, tuwid na siya parehas. Ayan na. Ngayon, mga katrabaho, ayan, yung pinakakawag niya. Gaganon nyo siya. Yan. Tapos, we-welding yan. Tingnan yung kawag niya. Mga katrabaho, yung kawag nito, tama lang yan. Pag we-welding nyo yan, para puno hanggang sa loob. Yan, bali tuwid na yung swing arm natin. Susunod natin, yung pinaka dito na flat bar. Yung kabitan ng gulong. Mamaya i-update ko. Mga pala mga katrabaho, nung nakaraang vlog ko, binanggit ko na tong bendingan. Bale, ito improvise lang, ulitin ko lang. Para lang meron kayong idea. Kasi ito, bale, yung ibang tubo ko, pinabebend ko pa sa machine. Pero, hindi porkit dumaan sa machine, okay na. Uunatin nyo pa yun, gaya ng ginawa natin kanina. Ayun niya, sabi ko nga sa inyo, eto, gawa sa pinabali ko sa machine. Ngayon, yung iba, binabali nila dito yan. Ako, hindi. Para perfect ang ano sa machine. Yung pinakakurba niya. Ngayon, kaya ako pinapabali sa machine, mahirap din itama ang balian dito. Yung mga iba, perfect na. Nape-perfect nila. Kaya lang, mas maganda kung sakaling pababali natin siya sa machine. Tapos, kung may sablay man ng kaunti, dito na lang, uunatin na lang. Kaya mahalaga ang meron nito. Kaya sa mga bubuo ng sidecar, mga bago pa lang, unahin nyo yung mga gagamitin. Lalo na sa mga round bar, yung mga kailangan. Ito sa round bar 2 eh. Tapos to sa tubo. Siyempre, kailangan may size din kayo. Gaya nito, medyo lang to. Dapat may 3/4 din kayo. Dito, ang inaano ko lang dito, unatan lang siya. Hindi siya balian mismo itong parte na to. Dito ang balian. Papunta dito pa ganyan. Yung dito, unatan ko lang yan ng swing arm. Para makita ko kung diretso na siya or ano. Ayan, bali alagaan yung silipin. Pag binali, inano nyo siya, itinama nyo. Ayan, pansin nyo. Ibababa ko isang tubo. Itatapat ko. Tignan nyo. Ayan, no. Tapat-tapat siya. Pag ikinabit nyo sa sidecar, pantay na pantay tignan. Hindi siya yung nakatabingi. Bali, update ko na lang mamaya yung flat bar na sinasabi ko. Mga katrabaho, ito na yung flat bar na patayo na gagamitin natin. Para dito. Yan yung paglalagyan ng gulong. Yan. Dalawa yan, pagkabila. Pero, i-welding ko muna to. Tapos, ang size pala ng flat bar natin ay 4. Sa inches tayo, sa inches. Teka, i-ayos natin yung video. Yan, sa inches tayo, 4. Tapos, yung pinaka ano ng butas niya, bali, 1. Yung layo, ayan o, 1. Kailangan gitnaan nyo siya. Tapos, pag okay na, pagtapatin nyo siyang ganyan. Yan, kailangan tapat na tapat. Pag inano nyo siya, pag isinalpak nyo siya sa ehe, di ba, magkatapat na siyang ganyan. Kung ano yung tayo niya, yun na rin ang gagawin nyo. Ayan, ganyan. Pero, yun niya, sabi ko, ipo-full weld ko muna. Iyan ako, i-update ko na lang mamaya. Mga katrabaho, bali, ang amperahe natin ay 221. Pwedeng lumagpas ng kaunti, pwedeng bumaba ng kaunti, depende nga sa pulso nyo. Yung pinaka-amperaheng kalimitan ginagamit ko, 220 pataas. Ayan, nagbabago-bago yung, nagloloko yung aking digital eh. Pero okay lang yan, 221, pwede na yan. Pero malakas yan ha. Bali, pakikita ko paano i-welding. Bali, gawin nyo pala kanto-kanto lang muna bago nyo siya i-full weld para diretso, para hindi siya tumikwas. Ayan o, bali, sulok-sulok muna tayo. Tapos mga katrabaho, medyo napalaki yung kawang,
pag lumaki ng kawang, may nahihirapan kayo mag full weld, lagyan nyo nito yung tiniktik na rod. Rod din po ito, tinanggalan ko lang ng pulburagan, ito rin sya. Yan. Bali, okay na. Naka-full weld na siya. Tapos taktakin niyo siya para sigurado kung may butas ba o wala. Bali, okay na. Kaya natin siya tinataktak para siguradong kapit siya kasi masilang parte to. Tapos tingnan niyo yung pinaka-welding niya. Flat yung pagka-welding niya kasi lutong-luto. Ngayon, yung ano kasi pagka mahina, hilaw po, nahihilaw minsan eh. Kaya mas maganda malakas. Bali, i-update ko na lang mamaya pag ikakabit ko na yung flat bar. Mga katrabaho, bali ito na yung flat bar na sinasabi kong patayo. Ganon din sa kabila. Tapos, siya nga pala sa mga gagamitin yung rim. Ito kasi karete. Kung tawagin to, karete yan. Bali, pantay siya. Kung mapapansin nyo. Hindi kagaya sa mga mags. Yung isa, may nakausle. Yung isa, nakalubog. Tapos, sa spacer, parehas sila. Kasi pantay eh. Ito, gaya nito, spacer niya. Uno y media. Ito yun, yung spacer. Tubo po yan. Ganon din sa kabila. Uno y media din. Yan. Tapos to, 4 yung pinakatayo. Uno yung sa butas. Dito ko magsisimula ng guhit. Yan, uno. Tapos, sa pagkakasan nito, hindi rin basta yan. Silipin nyo yun dito. Yung allowance dito. Ganon din po sa kabila. Tapos dito, yung luwag dito. Saka luwag din dito sa kabila. Kailangan magpare-parehas yan. Kunwari dito, uno. Kailangan uno din sa kabila. Kung magkaroon man difference sa county lang, wala naman problema yon. Hindi naman siya mape-perfect talaga na ano. Kahit dumaan sa machine yan, walang problema yan. Ayan, bali, yan yung forma niya. Yan yung pan-side wheel. Bali, i-update ko na lang mamaya. Bali, mga katrabaho pala, yung pag-welding nun, dulo-dulo muna. Dito, tapos dito. Tapos ganun din sa kabila. Kung napansin nyo, winelding ko dito at saka dito. Ganun din sa kabila, sa likod. Para hindi siya tumikwas. Ganun din sa kabila. Kabilaan din ng welding. Pag okay na, na-welding nyo na parehas, yan, pwede nyo na siya i-full weld. Yan, full weld na po natin siya. Taktakin nyo muna yung flux para yung susunod na step nyo pagkape. Okay na. Okay na po mga katrabaho. Bali, siya nga pala yung pinaka-amperahe niya, ganun pa rin. Kahit tumaas ng konti, walang problema. Yung pa rin yung amperahe niya. Tapos, pagkatapos nga, sabi ko nga, tataktakin nyo siya. Mga katrabaho, bali, yan siya yung natapos. May flux po yan. Taktakin natin kung maganda yung kapit. Pero ako nagsasabi, pag ganyan ang
ganyan ang kapit ng welding, sure bullion. Kung napapansin nyo po, ganun din sa kabila. Patakin natin. Yan, kung napapansin nyo po, oh, okay po yung welding nya. Yan. Bali, i-update ko mamaya pag yung pambungo naman ang ilalagay natin. Mamaya pala mga katrabaho, pag yung bungo na ang gagawin natin, paikita ko sa inyo paano weldingin ng kaliskes. Tapos, ituturo ko na rin kung paano. Kaya abangan nyo yung video yung susunod mamaya. I-update ko na lang. Next natin mga katrabaho, yung flat bar na bibilugin natin pag ganito. Tapos, ilalagay natin ito, itong bungo. Yung may bearing. May init pa. Tagit lang, may init pa. Bali, ito, nabibili po ito sa mga bilihan din ng ganito, ng rim set. Sa pagkakaalam ko, mga 250 isa nito, itong ganito. Tapos, di meron na kayong flat bar na para dito. Kailangan kasing haba rin po nito. Ito po siya na binali ko na rin. Ayan, ganyan. Mamaya, isusukat natin. Isusukat ko dito. Ayan, parang ganyan ang style niya. Puputulin ko yan pagkasukat na. Bali, itong bali na to, okay na to. Ayan, okay na po yan. Tapos, siya nga pala, ang balian po nito, hindi po yung parang bendingan lang ng round bar. Ito po ang balian yan. Pinupukpuk po siya. Nandito, nakasalang ng ganyan. Saan nyo papaluin yan dito? Para magkumurba siyang ganyan. Ayan o, nakaganyan. Pinalo ko po yan kanina. Hindi ko na rin pinakita at gawa ng hahaba na masyadong video. Yan lang naman yan. Pagpalo lang naman. Hanggang sa lumiko ng ganyan. Tapos, para makuha nyo yung tamang bend, ilalapat nyo siyang ganyan. Para nang sa ganon, kita nyo kung may kawang o wala. Ayan, ganyan. Pwede na yan. Yan. Saka nyo ikakat, pero isusukat nyo dito sa pangbungo. Ayan. I-update ko lang mamaya pagka nakat ko na. Ito na siya mga katrabaho. Bali, winelding ko na. Gawa ng, ano eh. Malilito pa ako dun sa ano niya eh. Bali, ginuhitan ko. Ayan. Kung napapansin nyo yung guhit. Para pantay yung kabit nyo yung flat bar. Ito yung flat bar. Ayan. Yung kaninang pinakita ko. Bali, nung kinat ko siya, ganyan. Pantay na siya. Ayan. Tapos, dito, gigitnaan nyo yan dito. Guhitan nyo rin. Tapos to, guguhitan din to. Sa gitna. Para pagtapat, pantay na siya. Okay, bali, update ko lang mamaya pag nakakabit na. Ayan na siya, mga katrabaho, nakadikit na. Bali, hindi ko siya pinulbald kasi nga, sabi ko nga sa inyo, pakikita ko mamaya kung paano i-welding ang kaliskes. Dito tayo magpapakita ng welding kung paano i-welding yan. Yan. Ito na yung flat bar na sinasabi ko. Bali yan, dinikit ko siya ng tag-isa. Ganon din sa kabila. Tapos, kaya pala natin unang ginawa yan para malaman natin yung next step natin na yung flat bar. Dito kasi yan eh. Yung flat bar, kung gano'ng kalayo ang kung medyo itataas bang ganon o medyo ibababa. Ayan, ayan. Sakit lang. Yan yung pinaka sa side wheel niya eh. I-video ko na malayo. Yun yung flat bar na sinasabi ko doon yung patayo. Kung hanggang saan. Kailangan, pag magkakasa kayo niyan, eto, ganyan. Yan, nakapantay. Nakapantay doon sa siding para magandang tignan. Tapos, yan na, yan na yung sukat niya. Aanuhin nyo na lang yung pinaka ano, tayo ng ano niya, ng sakit lang, kukuha tayo tiga video. Katrabaho, bali, ito yung pinaka tayo nung sidecar, kunwari, yan yon. Ngayon, susukatin nyo siya dito. Halimbawa, lumabas 5. Lapit mo siya. Halimbawa, lumabas 5. Yun yung gagawin yung pinakatayo niya. Pero, mag-a-allowance kayo dito ng mga dos. Kasi nakaganyan yung flat bar dito. Para nakatatakpan tong bareta na to. Nakaganyan.
Ngayon, yung 5 na yon, iyon yung butas. Nandun yung butas. Aya, kunwari, ganyan. Nandyan yung butas nyan. Tapos, mag-aalawan sa mga kayo dito, 1, sa itaas. Tapos, etong swing arm, bali, kailangan nakahalos pantayan dyan sa siding. Pag ilalagay nyo siya. Eto, kaya ako tuloy dinedemo, eto yung pinakamasela na parte ng paggawa ng sidechar. Gawa nung pag pumilipit ang bungo nyan, wala kahit anong gawin yung align sa motor. Pag pilipit dito, may kabig talaga. Kaya kailangan lahat ng sukat, mahalaga. Kaya nga sabi ko sa inyo, alagaan yung silipin, yung siding, kailangan maano nyo siya, yung masukat nyo lagi. Tapos yung sukat dito, kailangan magaling kayo mag-estimate. Kagaya niya, kaya ko nga ipinakita to, na nakalagay na siya, para nang sa ganon, makuha nyo yung tamang sukat niya. Kasi kung hindi nakalagay ito, hindi nyo makukuha yan. Mahihirapan kayo. Depende na lang kung mga dati na kayong gumagawa ng sidechar. Pero kung ngayon pa lang kayo, pinaka the best na una nyong gawin, ito. Ikakabit nyo itong flat bar, sunod itong bungo, tapos saka nyo susukatan ng flat bar. Kung anong gusto nyo ang taas at baba. Tapos, halimbawa, magkakabit kayo nito. Ang sukat nito, ang alam nyo, kunwari, may sinusunod kayong sukat. Kunwari, ito. Ang sinusunod nating sukat ay, sabihin natin kunwari lang, 7. Ngayon, kailangan itayo nyo na siya ng 7. Hindi yung nakababa siya, nakataas siya, hindi pa pwede. Kailangan kung ano yung size na gusto nyo, gawin nyo na dito, i-level nyo na itong buong sidechar, saka nyo to itapat. Ngayon, pag ito nakatapat na, gumuhit na kayo ng flat bar kung gano'ng kahaba. Kailangan pantay ito ha, lagi yung inuulit, kailangan pantay itong ano na to, swing arm. Kasi pag hindi pantaya, wala. Pipilipit talaga yan. Bali, i-update ko mamaya yung pinakakalalabasan niya. Mga katrabaho, bali, kinabit ko na yung flat bar. Pero hindi pa po siya naka-welding ha. Kung mapapansin nyo po, yung isa mahaba. Eto. Para lagpasan siya dito pag ikinabit. Ngayon yung isa maikse. Pero, pag nakatayo yan, pantay po yan. Bali mamaya, i-actual ko pong sukat pag naka-welding na. Kasi mahirap po, wala tayong tiga-video eh. Bali, ano ko na lang po, i-actual ko na lang po yung pag nakakabit na. Bali, pinakita ko lang po sa inyo yung kinalabasan ng pinaka-parte niya. Yan, yan yung part niya. Bali, welding ko muna ng tag-iisa para i-demo ko sa inyo. Ayan na po siya, mga katrabaho. Bali, kung mapapansin nyo yung swing arm, nakapantayan dun halos sa siding. Kailangan po ang kasa niya ganyan. Ganyan na maging forma. Tapos, mabanggit ko pala yung pinaka-taas ng sidechar na gusto nung may-ari nito. Bali, siya nga pala may-ari na po nito. Bali, kinuha niya nung Sunday. Eto, tapos, yung taas ng sidechar na gusto nila, sa flooring tayo babasi eh. Bali, 7 ang size. Yan. 17 siya, no? Yung butas na kinalabasan na kailangan natin, 5.5 dito sa bungo. Ayan, medyo lalapit ko. 5.5. Tapat nung, itong bolt na to. Yung 5.5, ayan. Pag 7 ang align, 5.5 ang butas. Tapos, yung iyon niya, may allowance na 2. Ito yung kanina tinuro ko. Yung allowance niyang 2. Bali, yan yun. Kaya siya tayo nag-allowance ng 2 para matakpan yung bareta. Yan, para maganda siya tignan. Yan, bali, okay na siya. Hindi ko pa siya pin-hole weld. Ayan pa lang. Mamaya ko pa lang siya ipu-pull weld. Yan, bali, yan na yung forma niya. Tapos, yung dito sa likod, sa huli natin siya ilalagay pag i-align na po siya. Kasi mag-a-adjust pa po tayo dyan. Gawa nung kaya ako nga pinadediretso to, nang sa ganon, maibabasihan nyo siya. May pagbabasihan kayo. Malalaman nyo rin naman pagka ibinlag ko. I-actual ko lahat pati pag-align. Bale mga katrabaho, ipupulweld na natin lahat. Unahin ko yung pang ilalim. Yun doon, kabilaan.
Tapos next natin yung pinaka bungo. Bali, okay na yung pang-ilalim niya na i-full bulb na natin. Ngayon, ang susunod natin yung bungo. Sabi ko nga sa inyo, ituturo kung paano pag-welding ng kaliskes. Bali, kung ito ang rod, ito yung rod niya, no? Pag nagsimula kayo dito, di umapoy na siya, kunwari. Pag apoy niyan, sunod-sunod nyo lang. Sunod-sunod nyo lang. Kung baga sa ano, ito, lalapit ko para makita nyo rin. Diba, dinot-dot nyo pa ganyan, umapoy. Pag apoy nyan ganon, sunod-sunod nyo lang po. Para lang kayong nag-ano, para lang kayo nagtutuldok ng ball pen. Pag ganyan-ganyan lang po yan. Makikita nyo po sa video kung paano ko ginaganon, dinot-dot. Agit lang po ha. Check lang nating mabuti kung paanong ano ng camera. Yan, siguro naman makikita nyo na kung paano ko idot-dot. Start po tayo. Tapos, langisan nyo po itong mga trade. Baka mapataka ng welding. Magkakaroon siya ng, ano, tama. Start po tayo. Bali, ang perahing ginagamit pala natin ay 223. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba ng konti. Basta mas maganda kung 220 mahigit. Para maganda yung luto niya. Yan. Bali, start po tayo. Dumutut kayong ganon. Okay na yun. Suntan nyo lang po. Isa. Dalawa. Para lang po kayo nagbibilang. Ayan, ganyan lang po. Kailangan po dire-diretso po ang pag-welding kagaya ng ginawa ko na ganon. Kasi po, pag hininto nyo po, yung pinakabaga, mawawala. Yun yung hahabulin nyo eh. Sunod-sunod lang. Bali, pag nag-full weld pala kayo nito, lalo sa tubo, at hindi pa kayo sanay, tama lang po yun ang ganon, dot-dot lang po ng dot-dot. Huwag nyo po ibababad, kasi po, hindi po solid itong tubo natin. Ito lang po ang solid sa atin, yung flat bar. Ngayon, pag binabad natin, may chance po lumusot ang welding. Pabutas. Bali, mamaya-maya ng konti, palamigin lang natin. Pakikita ko sa inyo yung pinaka kinalabasan ng welding. Palamigin lang natin konti. Bali, takin na natin. Sakit lang. Kuha tayo ng pantaktok na maganda. Ito, bali, ito na yung kinalabasan ng welding niya, no? Taktakin na natin para makita nyo yung kinalabasan. Mga katrabaho ko, napapansin nyo. Ayan, teka lang, kukuha tayo steel brush. Ayan, nakakuha tayo steel brush. Bali, tinin yung kinalabasan niya. Mga katrabaho, ayan na po yung pinaka-welding niya. Kung mapapansin nyo, lutong-luto po. Kaya gusto ko siyang malakas, ganyan ang nagiging forma niya. Ayan, tinin nyo, kaliskis na kaliskis. Ayan. Bali, yan yung sa side wheel. Ayun, no? Kitang-kita nyo naman. Kaliskis na kaliskis, di ba? Ayan. Napakaganda. Hindi nyo na ho kailangan pudpudin. Pag ganyan ang welding, lalo't baka lang naman yung wine-welding nyo. Mas magaling kung ganyan ang tama ng pag-welding nyo. Pero sa mga nagsisimula pa nga lang, sabi ko nga, hindi tayo lahat perfecto. Kailangan talaga pag-aralan ang bawat amperahe. Yung kaya ko lang isineshare sa inyo yung amperaheng ganon
Kasi yun yung gamay ko. At saka mas maganda yun ang gagamitin nyo. Pag nakasanayan nyo, ayan, ganyan ang kalalabasan. O, tinan nyo, napakaganda. Next natin ipu-pull weld itong ilalim. Ngayon, may mga spot din yan sa dulo, ito. Saka dito sa kabila. Para hindi siya gumalaw. Kaya meron yan. Pu-pull weld din natin yan ngayon. Napakikita ko sa inyo ulit. Ganun lang ulit, mga katrabaho, paulit-ulit lang. Ito, kahit babadyo ng konti, walang problema. Basta ganun pa rin, sunod-sunod pa rin. Kasi puro solid na to eh. Okay, mga katrabaho, full weld na ulit siya. Bali, palamig lang natin konti, tataktakin ulit natin para makita nyo yung kinalabasan ng welding. Dito, sa part na to, sa baba, kung napapansin nyo, medyo binababad ko ng konti yung pag-spot. Kasi, makapal yung pinaka-pagtatamaan ng rod. Bali, dun siya nakatutok, sa makapal. Wag ko kayo dito tututok. Dito ang bagsak nung luto nun. Dito, sa ibabaw. Yan, pag ganyan, no. Bali, tignan na natin kung ano yung kinalabasan ng welding niya. Tatanggalin natin yung pinaka-plax na tinatawag. Yan, mga katrabaho. Ayan ang kinalabasan ng welding niya. Kung mapapansin nyo, kaliskis din. Kagaya nun sa taas. Yan. Kailangan po, pag mag-welding tayo ng bungo, ito po kasi yung pinaka mabigat na parte ng sidecar. Nandiyan po lahat talaga. Tapos, maglalagay tayo dito ng flat bar para brace nya. Pero mga katrabaho, iangat natin yung side bit. Bali, mag-i-spot din kayo doon sa loob nun, kontra, pati dito sa kabila din. Yan, bali yun lang, nai-update ko lang yung tamang pag-welding. Sana natutunan nyo rin yung inaano kong pag-welding. Sana madalian kayo kasi kung ako tatanungin, may tinuruan ako na isang kaibigan ko, bali siya nakakapag-welding na rin ng ganyan ngayon. Wala pang, hindi ko alam kung 5 minutes o 10 minutes, wala pang ganon. Natuto siya, sinunod niya lang yung sinabi ko. Yun niya, sabi ko nga, pag dumutdot kayo ng ganyan, eh, kunwari ito, no? Eh na siya, no? Ang discarte ko kasing ginawa dyan, kanina, itinuro ko sa inyo. Pipitikin nyo na isa dito, di umapoy na. Sundan nyo lang po, sunod-sunod lang. Kung mapapansin nyo yung lining nung ano, nung, eto, yung lining nito, tung sa welding, yung pinakakaliskes. Yan yung unang bira. Yung sumunod na bira, ito. Dot dot, dot dot, dot dot. Paulit-ulit lang po para lang kayong naghahagdan. Pero magkakadikit ang dot dot nyo. Kung dumot-dot kayo ng ganyan, dot dot sa tabi. Halos kalahati. Kunwari, ito yung bilog. Kunwari, yan yan. Kalahati ng bilog, indudot-dotin nyo. Tapos, di umapoy na, kalahati ulit ng bilog. Umapoy na, paulit-ulit lang po. Hanggang sa makarating kayo sa dulo. Yun nga po, sabi ko nga, pulso rin ang tatanungin sa inyo. Pero, malaking advantage ang nalalaman nyo kung paano ang diskarte. Yeah, gaya nyan. Kaya ako nga itinuturo sa inyo yung diskarte para hindi na kayo nahihirapan. O may idea na kayo kung sakali mang gagawin nyo siya. Hindi kagaya ko, nagsimula ako ng wala akong idea sa ganito kung paano gawin to. Sabi ko nga, experience lang ako, hindi po ako nag-aral. Ganun lang po, bali na-share ko lang po sa inyo yung pag-welding. Sana natutunan nyo po. Yun lang po, next vlog na lang po. Trabaho, bali shoutout po tayo kay Roy Rodeo, lagi po nanonood. Maraming salamat po sa pagsuporta. Saka si Jerry Rebillame, maraming salamat din po, lagi po siya nagko-comment. Shoutout din po kay Mar XTV, maraming salamat po sa panonood.
na patuloy nyo pong suportahan ang aking video. Yun lang po. Ingat po lahat.